Yeah. Yo, what's up? Guys, good morning. Dito tayo ngayon sa sunflower maze sa may Tayug Pangasinan. So, papasok tayo ngayon kasama ko yung dalawang magaganda at saka hello. Hello. Tara, pasok na. Ganda-ganda ng view dito, guys. Medyo malayo nga lang siya sa medyo malayo siya sa yung mismong bayan ng Tayug. Papasok pa talaga. Pero okay lang din naman. Okay naman yung daan. Buha muna tayo ng parang card. Tapos may mga snacks dito na mabibili. May mga saan ba? Dito. So, bayad muna tayo ng entrance fee, guys. Yan, 100 pesos. 5 years old. Hindi na. Ito na. Disabled. Sawi ang puso. Hindi, okay na. Tara. Ito yung card. Card na sa libre niya. Maya. Para man yamanin. Paano dyan? Kasi marami na. Andito si Andrea. Yan. May mga artista na naman. Saan yung maze? Hinahanap namin yung maze, guys. Kung saan yung maze. Sunflower lang yung nahanap. Tayo, Eco Park. Yan. Diba, ang ganda? Parang yung ex mo maganda. Ayan, doon. Hanapin natin.
Sunflower.